Katatapos lang po ng aking newscast, magugulat kayo anong ginagawa ko sa harap ng mikropono. And it's now 7:30. Isa pong special na kaso ito. Yes, merong inireklamo kasi kaya kailangan kong gampanan at actionan itong reklamo ito. Pero unique po itong reklamo ito dahil ang inireklamo ay tsohin ng sikat na artista. Wow! Mm-hmm. Si Uncle Jojo Jaime Cruz, actually ang tunay niya pangalan. At siya ay tsohin ni Tony and Alex Gonzaga. Ayun, nakita natin si Tony, andito siya ngayon. E reklamo niya itong mahilig gumala na tsohin. Siyempre, dahil nakatira siya sa parents ni Tony at senior yung parents ni Tony, nalalagay sa delikado yung kanilang sitwasyon dahil mayroong pandemic. Hello, Mikey. Pwede bang punan mo siya mamaya? Tatawa na siya. Mamaya tatawag si Tuna. So mga between 7:30, tatawag. Basta pag makikita mo na yung magiging ng phone ni Uncle, pwede mo ba siyang punan mo? Ng patago? Yeah, sige. Tapos, yayayain ko na rin, sasabihin ko na rin sa mami na pumunta silang lahat sa dining para magkakasama kayo. Okay, thank you, Amayas. So, tatawagan natin si Uncle Jojo dahil magre-reklamo si Tony. Pero si Tony ay iba yung boses. Ibahin ko po. Mag-alias ka. Tingnan natin kung ubra. Hello! Pwede po bang ganun? Hello! Baka matawa ko nito. Baka mahalata tayo. Subukan ko din ito. Sa pwede natin palabasin dyan. Sige. Hello? Hello, pwede mong makausap si Mr. Jaime Cruz? Meron's calling? Sir Jaime, si Rafi Tulfo po. Hindi po kay si Tulfo. Hindi po. Si Rafi Tulfo po ito. Sa Wanted sa radyo. Meron po kasi nagreklamo po sa inyong kapitbahay, Sir Jaime. Ha? Wala akong kapitbahay. Bakit? Kasi nga raw po, sir, natatakot sila dahil nalalagay sa peligro yung kanilang kaligtasan sapagkat mahilig daw po kayong gumala. Now, sa inyong paggagala-gala. Mahilig? Ano po? Gala raw po kayo palagi. Gumala? Opo. Now, may kasama ho kayong mga senior citizens sa bahay. Tama ho ba? Meron. Kaya nga po, yun nga po yung reklamo eh. Kasi syempre, pag senior, madaling hawaan. Now, pag nahawaan yung senior citizen, magkahawa-hawaan na. Hindi ako lumalaban. Sir, di ba kasama nyo sa bahay nyo si Mami Pinti at saka si Daddy Bunoy? Oo. Mag-deny ka pa. Ano mahirap sa atin eh. Ano po? Sally Malasmas, kilala niyo po siya. Kapitbahay niyo po ito. Hindi dito, maingay. Hindi po marinig. Okay, sir, pwede ba kayo humalap ng signal? Medyo umurong-urong kayo sa... Pangit po yung signal. Okay, umurong po kayo o lumabas kayo ng sala o pumunta kayo ng kusina o sa garahe o bumaba kayo. Nasaan ba kayo nga nakapwesto? Ano ka? Ano ka? Ako dito kasi tumulong ka. Niloko ata ako. Sir, hindi ako nagloloko. Seryoso po ito, sir. Hello. Yeah. Sir, seryoso po ito, sir. Huwag niyo naman po, sir, ginagawang parang katatawanan po itong programa namin. Para ako nagpaglukuan. Hindi ako nagpaglukuan sa inyo, sir. I'm not that kind of person. So, kaya nga, sir. Kita mo naman, sir. Ginagalaw kayo, sir. Kayo, hindi naman kayo. Sir Tulfo. Opo, sir. Kasi po, valid po ng reklamo to kasi yung kapitbahay niyo po nagreklamo na kasi ang susunod daw nito mangyari, ipapabarangay kayo at... Okay, sir. Ang masasabi ko lang po, hindi po totoo yan. At hindi po lumalabas sa bahay. Sandali lang, sir. Gusto niyo pa makausap yung nagreklamo sa inyo, si Sally Malasmas, yung kapitbahay? Hindi. Wala po ako kilala dito. Hindi nga po ako lumalabas sa bahay. Kahit magreklamo siya, wala ko pa sa buwan. Hindi naman po ako makalit. Eto, sir. Kakausapin kayo ni Sally Malasmas. Ma'am Sally, magandang... Hindi ko po siya kilala. Sir, bahala kayo mag-usap. Ito po sir, si Ma'am Sally. Ma'am Sally. Hello? No. Kayo ha? Kayo talagang lagi kung kayo nakikitang gumagala-gala dyan ha? Kami talagang nagsusumbong na lagi sa barangay at lagi kayong alis ng alis dyan. Gumagala-gala? Nakita po kayo, nagpa-post pa kayo sa Facebook. Nag-Anilaw, Batangas kayo. Nung ECQ, bakit kayo maalis sa ECQ nga uli? Pangalawang lockdown na, mga gala-gala pa kayo ah. Oh,
Tawag ulit. Ibig sabihin, talagang, hindi. Ibig sabihin, ano, napaniwala mo siya na hindi ikaw yun. Hindi na yan. Risa mo kasi magsalita. Kahit na ako. Ako nagugulat eh. Uy, ayaw na raw sagutin ang phone. Nene. Hello? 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 Paano pa ako maniniwala? Hello? Hello? Pwede po makausap si Sir Jaime. Hello? Daddy Bonoy? Who's this? Si Raffy Tulpo po ito. You're Choppy. Si Raffy Tulpo siya, hindi siya si Choppy. Hello po. Oh, pwede mong makausap si ano, Uncle Jojo. Yeah, sandali lang. Sandali lang po. Sandali lang po. Nireklamo ako labas doon ako ng labas. Paano ako maniniwala, hindi mo ako malabas ang bahay? Oh, first, di ba? I think it's gonna be a prank. Ginagawa lang ako. Kaya mo na, huwag ka na magpaka-iwat ang ulo. Siyempre, alam ka din sa mga tao. Hindi mo yung mga reason mo, ang mga reason mo mali-mali na naman. Paano naman kinalaman ng peperahan ko? Oh, no! Wait. Teka mo na, pakinig ka. I-analyze mo bago ka mag-comment ng ganito. Kaya gano'n siya. Alam mo kayo na, sarap kapagkain, huwag na kayo mag-away. Hayaan nyo na. Hindi na ako kakain. Wala kong gano'n. Kumain ka na, ikaw naman. Hello, Sir Jaime? Hello? Ikaw na ba ito, Sir Jaime? Ay, hindi po, lumabas. Ay, lumabas. No. May toyo na. Nako! Nakunan itong kasama ko. Nagagalit siya, hindi raw niya ano. Mami, phone. Mami, speaker mo yung phone. Speaker mo yung phone. Ay, hindi ko nga alam eh. Hindi ko. Hello, who's this? Ano mo sis? Anong mo to? Mami, iabot mo yung phone tapos naka-speaker. Sabi mo, huy, tumawag sa akin si Tulpo. Ito ulit. Bigay mo. Hindi ko kakilala rin siya. Hello. Uncle. Oh. Nasaan ka? Sige, balitbit ko ka pa rin. It's a prank. Oh my God. It's a prank. Okay. Na-stress siya. Nag-panic siya. Oh, at least lesson yan kay Uncle. Hindi na yan lalo lalabas ng bahay. Uncle Jojo, magandang gabi. Pasensya na itong pamangkin mo. Ito yung salarin. Ito yung sisihin niyo po. Pasensya na po. Huwag kayo magalit sa akin. Napag-usapan lang po. Ito po, may sasabihin sa inyo, pamangkin nyo. It's a prank, Uncle. Grabe, hindi ko pa nasanay kay Cathy Rin. Lagi ka naman yung pinaprank. O diba? Iba rin ako magprank. Sa totoo lang, mga kapatid, maging ako na-stress dun sa boses niya. Siya yung tipong kapitbahay na ayokong makasagupa. Makita ko pala, marinig ko pala yung boses niya, taas na agad yung dalawang kamay ko, pati paapa. Galing niya. Yung pagtalak niya, parang pinagsama mo machine gun, armalite, basuka, lahat-lahat nandun na. Walang sinabi si Alex Gonzaga. Ito na. Sir Dead. Pag meron akong kaaway, pwede itong pambato. Hindi nga. Pag meron nung nagsumbong sa amin at yung isinusumbong, tinatalakan na ako. Baka pwede kitang ma... Ay, tawagan niyo lang po ako para tawagan. Talagang dire-diretso din ang mga... Para ikaw na munang gumanat. O, di ba? Paano mo na gagampanan yung ganong klaseng boses na palindigan na mabilis magsalita dahil hindi ka naman ganon? Alam niyo po, sa PBB kasi, madalas kami mag-live nung season 1. Hmm. Tapos ang number one problem namin lagi is mag-o-overtime na kami. Okay. Pero tuwing matatapos na yung programa, lagi may malaking pangyayari na kailangan kong i-explain. Pero sasabihin sa akin, puputuli na tayo in 10 seconds, puputuli na tayo in 15 minutes. Kaya nasanay ako magsalita na mabilis. Oh, pero kailangan in 15 seconds masabi ko yung importanteng sasabihin bago ako malagyan ng logo sa mukha na. Kasi minsan nalalagyan ako ng logo ng PBB sa mukha eh, pag overtime talaga po. Mm. Eh, pero paano mo nababago yung boses mo? Malayo dun sa tunay mong boses? Hindi. Dumidi 4 na lang siguro ako. Iniisip ko na lang yung legs. So, yung prank na inatake ng nervyos yung kanya Uncle Jojo, pero at least eto paano, napanervyos niya, natakot, napaniwala na talaga may sumbong laban
kay Uncle Jojo. That's it, guys. Okay. Ang lesson is talagang pag hindi naman essential, wag na lumabas ng bahay. Stay indoors to protect ourselves. So, mission accomplished pa rin. In a way. Thank you! Thank you, Mr. Rafi! Ando Rafi, Tin! Grabe kayong dalawa. Nadali niyo ako. Sa totoo lang, naiyak ako sa sama ng loob. Hindi ko kinaya yung pagpa-prank ninyo, but nung after naman ng prank, nung malaman ko pala, natuwa naman ako. Pero after naisip ko nung gabi, patulpo kayo. And na-realize ko, Tony pala yun. Di wala, malunuto yung aking pagreklamo. But anyway, salamat. Sana nag-enjoy kayo. Kahit naghihirap ang aking kalooban. Pero nag-enjoy ako talaga. Pero salamat at... Nag-enjoy ka pa nung lagay na yun. Enjoy na rin yung mga yun. Salamat sa show mo at marami kayong pinasasaya, kayong dalawa. God bless you and stay safe and healthy. Wow, ang dami. Napamilyar na yun po. Ayan, no? Parang natawag nito yung ayuda. Meron po akong ayuda. May pa-ayuda ako kay Sir Rafi. Oo. Uh-huh. Pwede tayong, tawag nito yung pantry. Uh-huh. Pwede na. Parang may pantry po kayo dito. Parang yeah, may magre-reklamo. Yes. Hindi, wala reklamo sa mga staff. Sa mga staff kaya, para may pagkain. Atin na. Okay. Sige, thank you very much. Nagkabala ka pa. Thank you po, Sir Rafi. Alright. Salamat. Okay.